andito na naman po tayo sa ating kusina at ang ating pong recipe for today ay ang adobong manok na may pineapple. So, simple lang po ang ating ingredients. 1/4 na chicken na slice na maliliit, tama lang po. 2 patatas na mamaya po i-slice natin into cubes. Sibuyas, bawang, paminta, at yung isang pouch lang po ng 61 grams na pineapple. Ayan po, at toyo, at suka. Ayan. So mamaya prepare na po natin at atin pong ipapakita kung paano po lulutuin. Ayan po, handa po natin. Kasama din po ang ating pong panggisa, syempre ang oil. Ayan po, na-prepare na po natin yung mga kailangan at tayo na po ay mag-umpisa na pong mag-gisa at magluto. Yung pong ating patatas ng dalawa ay binalatan natin at slice. Yung sibuyas po natin ay chinap po natin, slice rin po sa maliliit, at yun pong ating pong bawang. So yung sili po natin, natilang po natin sa dalawa. Ayan po, handa na po natin ang ating pong kaserola at medyo, yan po natin na medyo minute. Ayan. At kapag medyo mainit na po, ay lagyan po natin ng konting mantika para po sa panggisa. Ayan. Ilagay po natin ng mainit na po. Lagay po natin yung ating sibuyas. Lagay po natin ang konti hanggang sa ito po ay nag-isang palang. Ito po din. At pagkatapos po ay lagay po natin yung pong bawang. Ayan. Luluin po natin ng konti hanggang sa ito po naluto. Ayan po. At kapag okay na po, ilagay po natin yung pong medyo mag-isa-isa po natin. Okay po. Ayan, medyo buti-butuin po natin hanggang sa medyo maluto po yung ating manok. Siguro mga 2 minutes po. Ayan. So, ang ating pong patitimpla lang po dito ay oil at suka. So, hindi na kailangan po ng asin. And so makikita nyo medyo luto-luto na po yung ating chicken. Lagay na po natin yung patatas. Para po sabay po sila na lumambot. So simple lang po yung ating pong recipe for today. At ito po ay nakakahalaga lang po ng 77 pesos. At pwede na po kumain po nito ay 4 to 5 person at least. Sige po, yan po natin, natakpan po natin para mas mabilis po lumambot ang patatas. And po, so after 2 minutes, lagay na rin po natin itong paminta. Yan. Para magkaroon na po siya ng lasa. Maglagay po tayo ng toyo. Ayan. Nasa inyo po yung timpla kung medyo gusto niyo pong maalat. Nasa inyo po yan. Ako po hindi po ako masyado sa maalat. And sa suka ay mamaya nyo na po ilagay po yung konting suka. Ayan. Ayan. Konti. Dagdagan nyo na lang po mamaya ulit. Kasi baka masyado pong umasim. At saka para mas mabilis pong lumambot, medyo huli nyo na medyo marami pong suka. Ayan. Para lang po na magkaroon na ng lasa. Yan po, after a minute, ganyan na po itsura niya. Malambot-lambot na po yung patatas natin.
ilagay na po natin yung umpong pineapple natin. Yan. Para mag-blend po yung lasa. So, haluin nyo lang po ng konti. Yan. At hulog na rin po natin yung pong ating siling green. At pagkatapos, takpan po natin ulit. Mga siguro another 2 minutes po. Yan po, after 2 minutes, almost luto na po. Nagkaroon po ng sabaw dahil po dun sa ating pong pineapple. Para po mailagay po natin yung a little more of yung pong suka. Sa akin, konti lang po. Ayoko kasi po masyado maasin yan. Para lang po magkaroon po ng blend po yung ating pong nilulutong adobo na may pineapple. Kasi po yung pineapple po ay nakakatulong para mas mabilis po lumambot yung ating pong meat at saka po yung ating patatas. So, mga 2 minutes more ay tapos na po yung ating pong menu. Ayan. So, after 2 minutes, ito na po yung ating pong manok at adobo sa pineapple. Chicken adobo sa pineapple. At malambot na rin po yung ating patatas. So, patayin na po natin yung ating pong stove. Lipat na lang po natin sa ating pong bowl. Ito na po ang ating pong finished recipe for today. Ang adobong manok na may pineapple at patatas. Ayan po. So, this is good for 4 to 5 serving at mura lang po yung ating pong gagastusin. It's like 77 pesos only. So, happy eating! And kung gusto niyo po yung aming menu, kindly subscribe to our channel, Smart Cat. See you then!